So, ito mga Ajay, no? Almost patapos na tayo. Ito yung mga ka pero marami pa, no? So, yun, hindi pa nagagalaw yung tatlong kaha na yun. So, may 150G doon. Almost mga 300 pa siguro to. Pero almost done na tayo, no? So, yung isang order kasi dyan, 200 pieces. So, kaibigan, no? So, ito mga idol, ah. Walang tulak kabigan to. Ito yung siguro order na ang daming sobrang lalaki, no? So, may mga kaha din silang in-order, may mga gamot. And kung ano pa man, tapos yan, may order pa dyan. So, alam nyo kung bakit, no? Sobrang lalaki talaga ng gagamba. So, gamitin na natin pang sample mga boss is, 20 pesos, no? So, ito, 15 na good size. 15 na good size to. Tapos, 15 din na OS. Tapos, may mga super jumbo siyang kinuha, no? So, pakita natin yung mga super jumbo niya. Ayun, no? So, 20 pesos to mga idol, no? 20 pesos na itong ginagamit natin. Ayan, baka sabihin nyo, nagpipiki tayo ng 20 pesos na ito mga idol. So, ang daming malalaking gagamba, no? Sobra talaga. Ang dami. So, yan, no? Baka sabihin nyo, namimili lang tayo. So, kita na lang natin sa inyo. So, swerte talaga yung kumuha ng malalaki dito, mga boss. Yung malalaking gagamba. Napakaswerte. No? Tigre. Ang lalaki talaga, no? So, walang tulak kabigin to. Ang gaganda nung gin niya. So, ito, tignan nyo to. Sobrang laki nito. Ibang order na naman to. Ang laki nito, mga idol. Manlilit yung salmon dito. So, Jensen kasi, liit ng tulog ng Jensen, no? Maliit yung salmon dito, mga boss. Manlilit yung salmon dito. Ayan, no? Manlilit yung salmon dyan. Tapos, ano ba? Ang dami, oh. Gaganda ng mga kuha talaga nila. Gaganda ng mga G ng mga tropa na pips natin ngayon. No? Solid talaga to. Shit. Ito, ilang gagamba lang to. Tatlong good, tatlong TM to. Pero grabe yung good size na ito. Grabe din yung TM na ito. Super yung good size. Super din yung TM. Tapos ito naman, kaibigan natin to. Puro pula pusod, oh. May Japan G pa na style, no? So, natin sabihin kung kanino mapupunta yan. Hindi na natin pipicture yan, no? Bahala na sila dyan. So, ito, 10 tersera. Saan ba yung tersera niya? 10 tersera. 10 TM. Yan ang mga tersera niya, mga idol, oh. Ang gaganda ng tersera. Tersera lang yan. Yung nasa likod. Hanggang doon sa taas, oh. Tersera. So, yung TM niya ito. Ito yung TM niya, mga idol. TM size. TM size. TM. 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 Good. Grabe din yung good size na ito. Lalaki din. Oh. So, good size niya. Tapos ito, super jumbo na 6. So, tingnan natin. Andito yung 20 pesos ang gamit natin, mga idol. 20 pesos, no? So, tingnan natin yung mga super niya. Super jumbo ko, no? Ang liit naman nito, idol. Oh, ang liit ng super jumbo na ito. Ano? Ang ganda nito. Oh. So, ito hindi ito mandalaban, mga idol. Nangungulik lang to ng malalaking gagamba, no? Oh. Ang kakapal, mga boss. Saan ba yung tatlo? Ayan, ang laki niya, no? Oh. May patungan natin na sa 20 pesos yung gamit natin, no? Wala tayong 5 piso. So, 20 pesos yung gamit natin. So, eventually, sa 5 piso to, lampas-lampas to. Saan pa yung dalawa? So, tingnan nyo, may itim pa siya. Tapos, may OS siyang dalawa, no? May itim, may dilaw. Extended na dilaw. So, yan yung mga G. Ang ganda ng good size, oh. Margus. So, halo na to. May regular na Jensen dito lines. Tapos, meron ding Margus lines, no? Pero karamihan ng Margus nandun pa. Kasi may mga nagpapa-super select. So, andyan na ako. Naka-ready na lahat, no? So, grabe to.
Ang lalaki ng gagamba. Ang dami pa dito. Ang dami mga ganda dito mga idol. Ito yung hindi ko pinapakita kasi nga may tropa pips tayong may paglalaanan dyan yan. So, syempre, may isang salita naman ako. Sabi ko hindi ko papakita yan. So, hindi ko papagalaw talaga yan. Then ito, may order ng 10 super TM, no? Yan yung super na order niya, TM, no? Super select ng TM to. Ang ganda ng materialis na to, idol. So, ano pa ba? Ang dami pa namang gagamba dito, no? Ang dami pa. Ayan, no, hindi pa nagagalaw to. Halos di pa nagagalaw to. Ito, yun. Marami pa naman. Then ito, ang dami pang mga good size. So, umpisa natin, no? Tapos may nakatabi pa dito ang dalawang malaki kasi may order pa na malalaki. Karamihan na hindi pa nagalaw naka Margus lines, no? Hindi pa nagagalaw. So, yun lang mga idol. And, God bless sa inyong lahat, no? So, puyat-puyat muna tayo. Anong oras na ba? So, yung relo ko nandun na, no? Medyo malat na rin yung boses ko. Pansin nyo. So, ganito talaga, no? Hustle is life to. So, sipag lang mga bossing, no? So, hindi naman nagtitipid yung buyer natin. Kaya dapat di din natin tipirin sa trabaho, no? So, yun lang. All goods tayo. All goods.